Droga na hindi angkop sa mga bata. Aniya na ang mga gapnod sa kinabuhi. Kapildihan sa duwa, kapakiyasan sa gugma, mintulo mga luha, kasing-kasing nag-uga. Kining kasinatian nga inyong madunggan. Paminawan ninyo, basin makarelate mo. All-star cast ang artista, aron buhion ang drama. Idol Dagol ug Inday Tanini sa mga gapnod sa kinabuhi. Prepare yourself for the big fight. Dear Idol to go Of Inday. Adichi. Una sa tanan, mangumusta ko sa mga silingan sa mental relocation. First of all, I would like to greet my neighborhood in mental relocation. Ilabi na gyud sa mga tigpaminaw ng inyong programang mga gapnod sa kinabuhi. And most especially to all the listeners who program Segment of Your Life. Tawagan na lang ko ninyo og Manuel. Just call me Manuel. Naminyo ko kay Frida. I have a wife, the name Frida. Apan sinugdan pa lang sa mong relasyon, di na uyon ang akong inahan. But you know, to tell you frankly, the start of my relationship, my marriage is, my mother is not compromised. Dili ganahan si Mama Trining sa akong nasawang nga si Frida. My mother training is not like ours. Frida. Apan, naning kamot ko, aron magkagustuhay silang duha. But I do it anything to all the girls we love before. Og dito na nagsugod ang kapnod sa akong kinabuhi. This is the story of the stand-up of my life. Okay, nini, ang naitabo mo And mo. this is what happened.
dyan, nag-andam naman ko din sa lamisa. Sa'yo, maligo mo sa lamisa. Mga unta. Kaya po kasi ni sige na po kaglalis ni. Ikaw, sasap ka pa sa puton biya kung isa sa buntang. Labi na, makita ka ng mga iro diya nga nagdakaw-lakaw. So, ano yung kuhan mo diya? Yung babae diya? Babe, tayo na babe, mga una ta. Wala yung nindog na yung balibo ng... Sus, nasa nabihan na. Hi, babe. Klaro na ba kayo? Pag-isa sa kubi. Nipis na ba kayo? Nipis na ba kayo suot ko? Dahil pwede pagkaon na dyan. Sige, tarong-tarungan yun ang kuha na. Sampit ng bayana na. Ma, Nausan ka, ma. Uy, ay pagmamamawa ka, hindi ka na ako anak. ma, nakasal na ba yan sa uwis, ma? Wako yapo ito makasal mo sa huwis. Ma, buntis na ba niya akong asawa? Ay, ano pa Kanya nga na? buntis. Wako labo itong buntis. Magiging dako lang tiyan, anak. Ang dako lang matiis. Pari ako dyan, ma. 1 month, ha? Kailan mo ka bulan nagpuyo dire? Pagtulo na mo ka bulan nagpuyo dire ba? 1 month na ito? Ma, siglalis niya. Ma, mo, ang sa taga ng mukha nun. Ikaw, di pagod akong sul. Di pagod. Asa man lagi ka nga kabarit yun yung bayhanan niyo nakita, ha? Ma, ayaw ganit pag mga anak. Ma, Sa ayaw pag inana. Mag-inana ayaw, mag-inana ayaw, mag-ayaw pag inana. O sa mangyad? malain mo sa kuha na yung... Lain ako, malain ka. Ay, pagkaon niya mo, di mo siglalis na ng atubangan sa grasya kay mo disgrasya. Pag siya na pinaisip ko ako pinahan. Bahala mo dyan. Mukhaon ako lulutang na Babe, ako. mga mo. Asi, kaon na diya. Ipangaw na mo diya. Magpagka, gilignaw ang ning tawhanaw. Bihanan pagkakignaw. Iyo. Yeah. Kau. Wala pa. She was more like a beauty queen from a movie scene. I said, don't mind, but what do you mean? I am the one who would dance on the floor and around. She said, I am the one. Ano gamit man yun akong washing machine dre? Kabalo ba ka niya akong washing machine mo ni gamito na akong manahi ko? Ma, manglaba ko. Apil may nagsisinag Ay, yapon si ha? mama baga. Ay, kani gamito? Palo-palo. Imo ko palabot ka kusukusoon ko ni mo? Buntis? Ato bang na? Kaya pala. Unsa? Ibo na nang imong yaman sa ina. Ano nga pila-pilon mo lang ako ah? Ha? Tubag! Ang bina akong washing machine, be. Pagkamita po ko, ma. Oy. Tawad mo gamit. Ano kaya ako ano pinalit? Kabalo ba? Ako yung inutam sa akwan sa imka? Pagkamita ko ba? Git ang good. Kaya ikagulong ba yan? Nakabaga. Puyo, pakadirin. Pinahong ni mga. Wakay ka. Wakay ka lang. Mura kang dancer sa club, ha? Mura kang dancer sa backlegs, ha? Ma, sakit yaw din, ma. Anya, ang sakit, ha? Ako yung ang sakit na. Iutot na. Kamalo ka na. Utot na. Ano ka na? Ay, kung kwan na di. Ay, kung kachara na yung style ni mo. Ma, agay. Sa sila ni mo. Ay, kung. Agay. Ano yung nagining iha? Hindi ligawas ang iyang mata. Sige. Laki toxic Twitter? Sakit, oy! Mura magkakuan, sakit ba? Mura magkakuan. Ako na labi. Agay! Kaya ko na lakal ako palangga, no? Bawaon na dyan ka dres balay ba? Mabalhin na lang siguro magpuyo. Ayaw, di ko gusto. Palangga kay lagi ka ko lagi.
Di ko gusto nga mahawa ka diri sa Unya. balay. Tanawa o. Hapit pa na makuha na ko sa tungod di mo. Anak, Maapon, ani mo ma. talo na lang talaga. Kabalo happy ko, upat ka bulan na mo diri ha ba niya. Mungo ka nga. Alawa lang nga, laki lang diyan na imong anak, imong asawa og abs ano kita ka lang mani nga ka lang. Napay abs nga gagmay kayo. Be, ipa-check up na nato na diya sa kan be, kanang panakan diya. Madi na kinahanglan, okay na siya. Kasi okay. Ha, be, tinod bigyan nga buntis siya. Ito magyud wa kay salig. Ha? Abi na sultian ta ka anak. Para di ka malain no, para sig matingala ka nganong init kay kagdo. Adyo gisali ka na imong asawa. Tao mo ni mga asawa pag mulakaw ka ang silpon upat ka buok. Ha? Pero naa ka diri isa ra ipakita. Pariya pa jud naong na yang silpon. Ha? Ma, is lang ba? Tama na Wa ko sali ka na imong asawa. Saman. Nagita din mong best friend. Si Victor. Si Victor daw. Tol, Ay, dili na ko nagkampi na ko pangalan ron. Ako na si J. Parok. ikaw Jay, patigin mo kang garaon ba? Ano na? Gikan mo ko Smoky Mountain nagwago. Siyata kay gikan ko dito. Nagdukyo mo ko, nagdukyo ko ah. Nagdala ko kamera dali. Kabutan, mga panyo sa ulo, nun sa mga J. Parok ka na, J. Parok. Ano sa mga? balhin. Dili ko, di mo di dili. Kaya ko dili. Bitaw, bay, pinani na, hawa na lang mo niya. Kaya, kung di ako kupermanente sa inyong balay, sige away sa mong mama. Ang sanalig. Nakoy nakitaan nga kuhan. Nakoy nakitaan nga balay niya sa... Ito may SIR. Ya. Hindi ko sila magduol ba? Mo gani nang palayo na lang gani mo na balay sa SIR na kuhan lang. Isa ka buok balay pero barato. Hoy! Pamigyan ko rin mga hubong ka ba? Ayun na, ito magmaoy na buga. Salamat kayo. Pambling na buga din. Salamat kayo. Mara ba na kung ingon na bang bumaoy? Pag si kong mga gusto mo ibiyag ka ko ha? Lagi. David, ala din siya ba? Yung kanang... Naibalay dito sa kabok. Salingan dito nila RG League eh. Ya. Naibalay dito nga, way nagpuyo. Dugay na nagpuyo na, naghikog diya sa una. Pero, gigikuha na pablisingan naman, wala na ito nihikog na, gikuha na. Ito mahadlok, anak. Hindi, wala problema na, wala problema. Wala maghilabo na. Bay, apet ako magbasaban. Puyag ako ha, puyag ako. Kamauyo na kayo ko ba? Ay, sabay. Ikaw mo, super science. Kamauyo na kayo ko ba? Ano yung super science na gila? Oo, kitawa niya ako ginawa nung kailan mo na. Ubulon mo ginagawa ng aktora. Awa mo ginagawa. Kayo ba, pamigyan ko rin ba? Awa. Hoy! Dua na katong ni magdadala na kung ginawa na ko. Kain, ganun. Malakas. Salamat kayo pa. Sige, ubalhin mo Sige. rin. Pabangin mo ha, ubalhin. Ako'y bala. Yung arsa sa mong gamit. Ay, susungita. Natay mga batos niya. Ay, naku, pugi. Dili pwede. Sige na, mubalhin. Dili ka pwede mo laka anak. Sige na. Anak, ayaw ko biyay. Babe, tara na, babe. Oy, kamulayas ka, ayaw padalag tao, ha? Ha? Sabi natin, sige, bunggugong. Ayaw ko anak na, ha? Kung mulayas ka, ayaw dala kong anak. Kaya ko na, daw kayo ikaw maon, ikaw na kayo maon. Ay, sige, ngayon na nagpugat itong anak ko. Siguro, Ikaw, katiguan na kalayas ito, ano kang pulos? ito ba? Lagi dahil na mo palaban. Labo na ba sa una, kusog kay kamuguhit. Sa una karon. Suspisyal pagian ka dagang helikopter, hindi na ka makuratan lang ka, pero wag yung reaction. Babe, tara na.
Kada lang, babe. Sige na ba? Anak, ayaw ko biya, anak. Luoy, kay ko diri, anak. Saan ang pagkakataon na nabi mong anak kung di mo na palakwa? Ay, lagi ko ka. Kamu na gana pa. Bisita mo ko diri mo kagol. Bisita? Mura may sakit, Saman anak. na mong anak. Ngayon na mo sa kalkuan. Ay, kamalak ka bisita. Anak, ayaw ko biya, anak. Ayaw ko biya, anak. Kamalak ka bisita. Ayaw lang isama-sama niya. Anak. Babe, tara lagi. Wala kayo kumiyaya, anak mo. Bala dyan ka lang mga babae, anak. May naman. Huwag nyo kayo kong baon na anak, mama. Palagi ko. Kapuyag inalsa. Talaga. Okay kayo. Na. Wala na rin tumos, wala tumos. Oh. Sige dong. Iktan na dong. O, di ba hindi, oh? May naglampa dito. Pare. Salamat kayo. Ay, may problema na, Mari. Kubagag. Yung labi po niya kung kumari. Ito, Pare. Salamat, yung- Ay, pare. ligo kayo. Ayaw lagi. Ako, libit to me. Brad, wa para ba ko'y pang... Nako isa pang down, pero ang pang... Ay! Wala, gidawan na ako. Wow! Nahalin mo daw akong sidecar. Pre, kay... Sa kasimana rin ako dito sa... Ano, pre, na ako'y asikasuhon dito sa Mungkayo ba? Gamitan na ako ni mga Indian ang tag... Usa. 1 week ko sa Mungkayo. Oh! Ako'y bala din. Pare. Ako'y kung wala supply ni si Mari, ako'y mga tag-supply din. Pakitanaw lang ako, buntis sa Ay, taon. sensiing grada na kapalalo biya ka sa kuwang. Tara pa si Kula ng balay niya, agi-agi ko din. Mang, wala lagi na nila komitihan, mang. Wala ba ka? Basta first pag gani siya nga buntis, gamay din na. Mapon. Wala, sabi ko, ikaw ba matingala mangyapon ka? Wala ko. Nangutana lang gani ko. Hindi pwede mangutana, de. Pare, Itong sinugba dito, pre, bisig kita. wala na ito sa lamesa. Tara sa lamesa. Tara. Talipay ba ka nga? Nakabalinit, ha? Oo, kay... Dili na magsamok-samok yung mga inahan. Sa dila ko lang. Anak mo yun mga inahan mo, silos ko na sa labas sa ilang mga lalaking anak. Kita naglain. Anak mo yun, ikaw, pagkabot pa noon, atong baby, kung na baby boy ni, silos siya pong kaanak. Di ba, Bi? Istoryaw na ko kung anak, Bi. Baby boy. Ay, gamay pa kayo na, oh. Istoryaw lang ko na ako. Good boy ka ha, kaya wala si daddy. Kanta naman. Basta pag-amping din kay 1 week rin ba kumatog mong kayo niya. Kung makuha na mo dito mong proyekto, balik na ko na yun, ha? Basta ikaw, text po pa nang sa, ha? Lagi mo text Text ko ko. pa ulit na ka. O mo text ko, basta pag-amping ka, ha? Oo, syempre. Ikaw po pag-amping dito, ha? O lagi. Sa pamigulat na to, pwede pa man na. Huwag na maklaro, oh. Anak ka ba? Ay, Kasi ikaw ba tayo? ay, ay! Ay! I made it through the wilderness. Somehow I made it through. Didn't know how lost I was until I found you. I was weak, incomplete. I've been held, I was sad
Siya to the birds. Ang pangkondisyon sa mga way ambisyon. Gold-plated bear. No, boss, kay ko gainom ron, boss, kay mahimo na ba akong amahan? Yeah. Mama! Excited po gumuli, boss, kay akong asawa ba isa dito, boss, sige, ungo na to. Birds, siya to tayo yung isa ka. Buntis ba ito, sige, kukwakon to, bisag... Isa ka beer na birds. Isa ka, kuwan lang, isa ka grande. Buntis tayo mga sain mo, birds. Ano kami, bakas nga. Kuwan? Buntis tayo mga... Ana doon na ba sa permiro, boss? Di doon na makita na yun. Buntis to eh. Grabe ko na eh. Upat na magkabulan, maglima na. Pamangyapo ko. Dahil anong gamay yun, baya nga babae na, nga naman yun na. Birds, kung gabay nga babae, mailahan mo na, birds. Basta, ay, magkabala ka, good, kumpare ni kita. Ngilungi ka na, birds. Kuya, na dito na sa aloy, maburot, birds. Sawa na ko na, ha? Sawa na ko na. Kanin akong tinganin mo, upat na magkabulan, maglima na mo. Ay, mo na po nang Pamangyapo. nasawa na ko na. Birds, o sige, ikaw na lang kuya kayagan, birds. Di ka gwapo, birds, na? Ano? Ay, umusat muli na ko, excited ko. Kaya birds, sabi na. Ikaw, Siya sa tag... iwasanan nila kay Domingo ako, karon Bernes pa lang muli na ko. Birds, ayos sa, birds. Love ya, kasi... Baby, shot isabi. Wala pa kayo kapalit ni Siyat naman ka. Shot ng tagmaos, ano? Nakita ko may ilang birds. Halo na. Ay, hindi ko higayigan, birds. Birds, Anak ka. Ono ko. Ono ko. Uli na ko. Birds, ayan. Hey, sa ito na mula. Ono ko. Uli na ko. Excited ko mo. Sige. Humot kayo ito kong asawa lang ba? Pero di ko masaba na nana ko kay surprise. Masak na siya. Kasahon ko, kasahon ko. Blaster. Uts! Uts ka rin! Uts ka rin! Sige sa ka, ha? Ano ka diri? Ha? Best friend! Isa ka! Best friend! Ako ang nasa best friend! Wow, kailanin mo! Kataonan ni Ganto! Uy, Kusak! Ikaw si Kusak! Ito pa, ito ko lang pulong na! Bro, dali-dali, dalahon ko na yung buhok. Ayaw rin pala akong kauban! Ayaw rin pala ako lula! Ay, di pa ako lula! Saan ba? When I was young, Saan ba yung tao? at Christmas we were told. Tawanan mo ang iyong problema. There's a loving in your eyes all the way. If I listen to your lies, would you say I'm a man without conviction? I'm a Unsa man? Unsa may akong giasoy nimo? Unsa daw akong gingon nimo? Sakto ba to? Mali. Ayaw na kay sighila kay. Murag di na niyo ka lang kumadawat kay pabalik ko kay mong nang lamaot na ka. Anak. Dali ka din si Buntis. Tanawa. Bagtak ra ni dako atong bayangan nato. Bago pa rin naging kami, kay sila na din
Ging nanda ka nga. Katong bayahan na to, nakita na to. Nakita na ako to sa una. Ha? Sila na rin DJ Parok ko. Mabit at akong gikon. Mabit at akong gingon na ikon sa imuha nga. Murag duda dyan kayo ko na niya. Ha? Customer na niya. Ay nakasoltero customer na niya. Ha? Sa Kimplegs. Ha? Sa Gimblegs. Kimpi og legs. Muna, nakita-bitan ako na dito sa una pa. Kasi ako. Ako na kasi anak. Isa mo. Kasunod na ka dito. Kasunod mo na ka dito sa alaga. Ito, labayon, tabali ko mo. Labayon. Salaan ninyo rin. Ano ba ko na ba, oy? Siguro ang nagsiguro ko ba? Laba, gira-gira tali ko. Salaan ninyo rin. Fire na, oy! I like Chopin. Love me now and again. Giling lang ako sa akong best friend. Sa nahimo na akong asawa. Nakita na ko siya nagpatong pagulit na ako. Ako ang nakurat. Ano ako'y mabuhat? Ibalik ko sa akong ginikanan. Kuha na ginikilaing naganon ko na imong pamilya. Pag-abot sa mga ingon-aning sitwasyon. Hinahinay ko nag-move on karon dolanday. Pinagi sa suporta sa kong amahan o ginahan. Hinahinay kong ikalimtan. Si Frida. O kisayang lang ni J. Parok ang among pagkamigo. Wala ko'y mabuhat ni anak. Dagan pagtao sa kalibutan. Hangtod sa sunod higayon. Dagan salamat. Inyong suwat pagtatampo. Manuel. So are we over now? Do we just turn the page and let the story end? Do we just walk away just like